Magiling na. Tawag mo ba ako?
Ano kayo? Kaya ako kan. Tao na alis ko. Wow.
Try guys. Try guys.
paano.
Yan.
Oh, yan mo dyan.
Sino?
Pwede nga.
Saan ka punta?
Right. Ano tingin sa dero?
Yan.
Ako?
Bilan?
Do.
Yo. Ay, kasi po yung game doon.
Ha? Ay, bigay. Vale, vamos.
Kayo kayo. Nag-vlog ako sa vlog.
Oh, yeah. Sige na. Sige na. Ay, bili ka.
anak itu.
Hello, Virgin.
Alam ko lang ha. Hindi naman. Para mag-like ang ba? May daw sa akin. Kulang. Maway.
Bayad ako ha. Santay tayo gusto.
Ano, laplaw? Ikaw, sige mo. Sa labanan.
Hindi. Hindi. Ada sa iya. Ganun. Ay. Anong oras sila?
Muna ko.
Bukawan mo. Bukawan mo na.
Sabihin na ko yung
Online lang. Ang gusto na. Ang waiting game. Dumating na. Ay ba?
tingin ko mahal ng kulit sa net. Ay, kamala ko. Nakulo ko ng laway. Dali na! Sige na lang. Iba man. Hindi na ka ang may di mo,
Ang ano kasi sa mga ni ba pa yung mga Luis, ko puti ka na bayang mo ay matakot ko ng sino. Ito lang. Hindi na kayo.
Madrid. Nakalag o. Ano yun? ID. JR. Hindi tama. Yes. Kami halo eh. Iba na nga. Iba na. Hindi ko. Iba. Iba. Wala. Wala ko yan. Sige, iba sa akin. Kaya. Ayaw, mag-iba. Yes. So, siguro ina ako. Bakla, pwede rin. Mag-iyo nga siya, sabi niya, raw daw. Sabi niya, raw daw. Barkada ko
ako tinigilig. Ay, gabi. Kaya, sabi ko pala, ano ba mga gawin? Hanap yung nag-check ka. Dito ka. Kuya, magkani. Anahay. Anahayo. Nakulit.
Di ba patuwa yung nakalit. Nakalit. Strict naman ako. Iyo, nagkikita ka kayo. Baka, iyo. Ano? Iyo. Hindi mo para yung hirap. Marami ito pa. Ikulot ako. Nag-reply. Ako, ba mo siya nag-reply. Nag-reply ako sa iyo. Marit, mano mo. Na-refer mo sa ano ko sa sige na lang.
Delikado dyan. Ilingan mo oras. Ama yung papaga. Ayaw dyan.